Yun, good morning Bicolandia. Yan, mapapagas muna tayo dito sa gasolinahan ni Kagawad. Ayan na si, ano? Yes sir. Gas tayo kay Pade. Nakabalag ni Pade, oh. Kaway-kaway ka na ng Pade. 50 lang. Yun, yun ang pinaka high-tech digding gasolinahan sa Lupe. Kay Kagawad, Portuguese. 50 lang. Ayan, you know, sinushoot niya, ano. Yan, ito. Napakaganda. Ayan. Yan, located to siya. Ah, si Pade, mapagasolin naman, oh. Oh, naka-vlog na Pade. Ano, marangi na, oh. Makukusog ang busina. Yan. Yan, located to dito sa, ano, Zone 1, Lupe San Fernando. Yan, oh. Gasolina ni Kagawad. Ayan. Mapagas. Ano, dito ay 68 ang unleaded. Yeah. Tayo sa Antipolo ngayon. Okay, mamaya naman.